At least 2 hours. So ito yung lumang area na dinevelop nila, and now super ganda ng place pero super mahal din. Ng iikot. Okay. Sa likod. Pero may ipon-ipon na kami pakaling. Grabe lakas ng hangin. Hindi kami makago. Piling ko. Dadalhin kami ng hangin. Okay, tuloy mo yung tubig. And pag nagkamali ka, diretso ka dun sa tubig. Kaya hindi akong itulak dito, daddy. Oh my gosh. Yan. Nagayang na talaga ito sa pag. But still, yan. Lakas ng hangin, grabe. Pwede maglakad. Yun. So pasok tayo sa gubat. Dito daw kami pupunta. Oops. Medyo sana maganda ang footage nitong Sony. Sana hindi masyadong magalaw. Buhangin na siya. Tinry lang namin tong area na to, hindi namin talaga alam kung saan kami lalabas dito. Oh! Why did we go here? Hindi namin alam yung pinapasukan namin. So hopefully, may makita kaming kalsada palabas. Oh no. I think
Pero naman, at least 2 hours. Buti na lang hindi ako naka-shorts. Oh, no. No. No way. Sa dagat? I can see you, sir. Pero inawakan ko siya kasi maluwag to. Okay. Struggle to more. We're just gonna go around. Masyado nalapit kasi baka mahulog ako, makangin. Can we have ice cream? Ang gaganda ng mga bahay, di ba?
ice cream. Kwento mo ba yung video? Kumain ba to? Ay, there you go guys. Tapos na naman yung isang araw namin. So nag-biking kami. Ikot-ikot around the neighborhood lang. Wala nating special talaga. Ikot kami. Pinakita namin ng konti. So watch out for our next video. Hindi, ito na pala yun. So, yun, ikot-ikot kami. Pakita lang namin nag-glimpse dun sa isa sa mga magagandang area na pinupuntahan pag summer and also winter time. Yung iba actually, meron na akong video noon during winter. So, yun, sana magustuhan nyo. And ang ginamit namin this time, tinry namin yung Sony ZV1 na ikinabit namin sa bike. Hindi siya action camera. So, let's see kung anong mangyayari. Although, ang Sony ZV1, nakakatalyst ko siya. Using catalyst browse. Pang-stabilize siya. Pang-stabilize ng footage. So, yun lang guys. Thank you. Nagdadala naman ako ng pagkadami-dami. Bye!